share ninyo na hindi raw makakuha ng retirement. Patuloy niyo raw ginigipit yung kanyang mga dating tauhan dito, lalo na halimbawa yung dating Hindi ko alam yung sinasabi ni former Mayor Sammy Rosario na ginigipit ang mga empleyado. Tuloy, ang ginagawa po namin sa kanila, tulong po sa kanila dahil sila po ang nahihirapan so far ngayong dumating yung mga demand letter ng COA. So, ginagawa po namin, talagang hinahanap namin yung buong katotohanan po lamang kung ano ang nangyari sa mga cash advances na yan. Pero may mga iba na cash advance na talagang inamin nila na sa kanila po yun. So, willing din silang magbayad dahil ginamit nila yung pera. Pero yung mga iba na nagamit, siyempre hindi magbabayad po yun dahil iba po ang gumamit ng pera. Ang latest mayor, meron na akong pinalabas itong mga empleyado na ito na nagsasabi na hindi nila nagamit talaga itong pera na ito. According to paano bang statement sa inyo? Partly yung mga pera na ito napunta ba kay dating mayor Sammy Rosario? Actually, makakasabi po yan dahil yung mga empleyado na ito, ba't sila gumawa ng affidavit na hindi nila nakuha yung pera? Siguro talagang hindi nila nakuha yung pera kasi mas mahirap itong ginawa nila na magpipirma sila in front of notary public. So, talagang walang itong ginawa nila. Ano ang susunod na aksyon ng inyong pamunuan dahil meron po kayong pinalabas na memorandum last time na nagkaroon po tayo ng press con at ngayon ay meron na tayong ebidensya, sir, na willing sila na pumirma ng affidavit itong mga empleyado. Well, siguro ang gagawin na lang namin dito, tutulungan yung mga empleyado, plus talagang titignan namin kung sino ang gumawa ng kalukuhan dito. Bakit hanggang ngayon hindi pa lumilitaw, hindi pa napapalitaw ng administrasyon ito kung kanino napunta yung talagang pera. Siguro yun po ang gagawin namin, lilinawin namin kung sinong kumuha ng perang ito. Then, susunod na ang mga ibang hakbang po. Okay, itong pag-execute ng pinabin ng mga itong sabi ng mga tao ito, hindi po ba pinilit ninyo? Wala pang intimidation sa kanila para i-execute na nito ang pinabin na against kay former Mayor Rosario? Actually, ang mga empleyadong ito, siguro bakit sila gumawa? Dahil narinig nila ang yung concern ni Sammy Rosario, former Mayor Sammy Rosario, na nagpa-interview na parang dinidiin po sila na tinutulungan lang sila daw dahil kaalyado daw niya ang mga ito. Actually, siguro kaya si former Mayor Sammy Rosario ay tumutulong dahil ang mga ito ay humihingi ng tulong sa kanya dahil ang pirang ito hindi nila po ginamit talaga. Kahit 5 itong mga empleyado, pag kinakausap ko, umiyak-iyak pa rin ang mga ito. Yung listahan, sir, na ipresenta yung last time ay marami. Actually, maabot ng 6 million. 3 ang nag-execute ng affidavit. Mayroon pa ba tayong ina-expect na maglalabas pa ng kanilang mga affidavit? Actually, may yung mga ibang gumawa po ng affidavit dyan na pang sarili nila, talagang inaamin nila na sa kanila yung pera. Talagang utang po nila yun. Itong 3 ito na gumawa ng affidavit, sila po ang talagang kahit 5, wala silang pakinabang dyan. Wala silang kinuha. Doon sa memorandum nyo, sir, ilan po ang nag-respond doon sa pinalabas nyo po last week or 2 weeks ago? Almost sila lahat. Ano ho ang kanilang explanation po doon? Yun nga, sabi ko kanina, ang explanation nila, inaamin nila na nakuha nila yung pera. So, willing din silang magbayad dahil nandito pa sila sa munisipyo. Pero itong 3 ito, siguro sila lang ang natitirang talagang hindi magbayad dahil hindi po kinuha yung pera. So, ibig sabihin, Mayor, kagaya nitong civil na Dita Bravo, dati ito nakasulat dito 543,000, ngayon 201,000 na lang. Sinong nagbayad dito? Ang sinasabi sa akin na si former Mayor Sammy Rosario po ang nagbayad niyan, which is binigay po ang pera sa kanila.
So, itong mga empleyadong ito, sila po ang nagbayad mismo dyan sa Treasurer's Office namin. May claim din po si former mayor na tumutulong daw siya dahil naaawa siya sa mga ito. How do you interpret yan, Mayor, on your part? Iwan ko nga kung paano ko i-interpret nga yan dahil sabi niya tinutulungan daw silang magbayad dahil kaalyado na sila. Well, siguro baka si former Mayor Sammy Rosario tumutulong lang dahil nagmamakaawa na itong mga empleyadong ito sa kanya na bayaran niya dahil hindi nila kinuha yung pera. Siguro siya ang kumuha ng pera dahil siya ang nagbabayad. Yun po lang ang interpretation ko dyan. Ba't mo babayaran ng isang utang ng ibang empleyado kung hindi mo kinuha yung pera? Wala ka tayong balak na magsampa ng kaso against sa former mayor sa Well, sabi ko nga ang susunod na hakbang na gagawin po ng administrasyong ito is talagang titignan at titignan natin kung sino talaga ang gumawa ng tama o mali dito sa cash advance na ito, kung may aamin o wala. So kailangan na itong mga affidavit na ito, so very important po ito dahil talagang na-notarize po. Nagkakaroon ng hearing sa SB. Kung ano po ba ang resulta ng hearing, ito po ba yung implement po? Aling hearing yun? Yung tungkol dito sa cash advances. Actually, hindi cash advance yung hinihiring sa Sangguniang Bayan. Yun po yung... Yung sinasabi ni dating Mayor Rosario, sir, na pinag-iinitan daw ninyo yung kanyang bayaw na kapitan na nagpalangaman. Gusto pa raw niyo tanggalin. Actually, hindi namin pinag-iinitan yung bayaw niya na si Kapitan Manuel. Matagal na sa Sangguniang Bayan yan, hinihiring nila. Hinihintay lang namin kung ano ang desisyon ng Sangguniang Bayan. Then, yun po ang implement natin dahil trabaho po natin yan na mag-implement sa bayan ito. Kung ano po ang kinakailangan gawin, kung may i-implement, kung wala, kung mayroong i-implement, din implement po natin. So, administrative case po ang dinidinig sa Sangguniang Bayan. Tama po yun, administrative case. May lumalabas na yung mga empleyado na taga-cash advance ay mayroon silang pirmahan na tinanggap yung pera. Paano naman ang pagpalabas ng ebidensya na binigay nilang pera kay dating Mayor Simplicio Sammy Rosario? Iwan ko kung ano yung pinirmahan nila na kinuha nila yung pera. Siguro pinirmahan nila dahil yun nga sila ang pinag-utusan, napag-utusan po lamang na kunin. Pero ang isang empleyado, hindi magsisinungaling yan kung lalong-lalo na maganda ang relasyon nila noon nung former Sammy Rosario, na pinakamagandang relasyon nila. Kaya pa napag-utusan sila at ginawa namang mga empleyadong ito na ganito ang gawin nila, mag-cash advance. At in the first place, paano makakapag-cash advance yung isang empleyado more than your salary grade? Diba? Ang pinaka-importante dyan, if you are the local chief executive, alam mo kung anong nangyayari, kung mga cash advance na yan, at alam mo sinong kumukuha, alam mo kung sinong nagpipirma. Well, involved ang treasurer sa treasurera po namin. Pumirma lang ng cheque is former Mayor Sammy Rosario at saka yung treasurera po namin dito. Kung may balik natin. Well, kung ayaw nilang mag-file ng case against this employee, siguro nakita naman natin dito sa affidavit ng 3 empleyado na pwede namang sampahan ang former mayor sa ginawa nilang affidavit dahil ano po yun, parang talagang nag-sworn sila na ang kumuha ng talagang gumamit ng pera ang former mayor Sammy Rosario. So yung previous interview sa inyo, halos lahat binaligtad ng former mayor at sinasabing sinungaling daw po kayo. Any reaction po dyan? Iwan ko,
pinararating ko rin kay former Mayor Sammy Rosario, iwan ko kung sino sa ating dalawa ang sinungaling. Alam mo kung anong ginawa mo dito at alam ko kung anong ginagawa ko ngayon dito sa munisipyo. Sana po wag natin palakihin ito dahil ikaw mismo alam mo na kung anong ginawa mo sa mismo mong munisipyo noong ikaw ang kasalukuyang administrasyon. Niyo po, ano ang message niyo kay former Mayor Rosario? Ang masasabi ko lang kay former Mayor Sammy Rosario, sana po wag na tayong magsinungaling. Tumatanda na po tayo, kailangan na tayong gumawa ng tama at be a good example, lalong-lalo na kung senior citizen ka na. Lalong-lalo na kung senior citizen ka na. Lalong-lalo na kung senior citizen ka na.